Hello mga kalab and welcome back ulit dito sa ating channel. It's me again, ang inyong Kalabers para magbigay sa inyo ng isa namang napakahalagang tips sa ating pagtatanim. Kaya ang share ko sa inyo ngayon ay gagawa ulit tayo ng isang natural fertilizer mula sa malunggay. Alam naman natin mga kalab na ang malunggay ay isa sa itinuturing na pinakamasustansyang pagkain. Kaya nga siya ay napapabilang sa tinatawag nating superfood na ang ibig sabihin ay marami po itong taglay na sustansya na malaki ang naitutulong sa ating katawan, pati na mga kapwa nitong mga halaman. Dahil ang mga pangunahing nutrients na kailangan ng ating mga halaman ay meron dik taglay itong ating sangkap na malunggay. So from superfood ay gagawin natin itong super fertilizer. So tara mga kalab at samahan niyo ako na matuto sa paggawa ng ating simpleng natural fertilizer mula sa malunggay na siguradong malaki ang maitutulong nito sa ating mga pananim. So etong pinag-harvestan natin ng malunggay ay itanim lang natin to ulit mga kalab. So madali lang po siyang tumubo ulit. So para sa susunod may ma-harvest ulit tayong mga malunggay. So ngayon mga kalab ay maghihimay na tayo ng ating malunggay. So ito po yung first step natin. So himayin lang natin to. Siya nga pala mga kalab, meron akong ginawang naunang video. So kung paano din gumawa ng isang fertilizer gamit ang malunggay. So gumawa tayo ng fermented plant juice gamit po ang malunggay. So check out nyo na lang po ang aking video na makikita nyo sa link sa taas at dito rin po sa ating description box. So after po natin maghimay mga kalab, ang gagawin natin is i-blender na natin itong ating malunggay.